Jen, alam mo bang isang tulay na nagdurugtong sa mga barangay Bardias at Lambakin sa San Miguel, Bulacan ang gumuho? At Jake, ang itinuturong sanhi ng pagbagsak ang dumaang dump truck na overloaded daw at tulay na kulang sa pundasyon. Narito po ang aming report. Gumuho ang tulay na nag-uugnay sa Barangay Bardias at Lambakin sa San Miguel, Bulacan pasado alas 4 nitong ika-10 ng Setyembre. Sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng Bulacan, alas 5 na ng hapon nila natanggap ang ulat na bumagsak ang tulay na yari sa bakal. Isang 10-wheeler truck at isang kulay pulang pickup ang nasa ibabaw ng bumagsak na tulay. Wala namang naiulat na lubhang nasaktan sa insidente. Ayon kay Chairman Danilo de Guzman ng Barangay Bardias, nasa 25 tonelada lamang ang weight limit ng tulay, ngunit nasa mahigit 3 hanggang 35 tonelada ang bigat ng 10-wheeler truck na may lamang mga bato ng tumawid ito. Nakadagdag pa sa bigat ng umani overweight na truck ang kasunod na pick-up. Pag-aaralan daw nila kung papanagutin ng may-ari ng truck na ang kabigatan nito ang posibleng dahilan ng pagbagsak ng tulay. Pahirapan naman sa mga residente ang pagtawid sa magkabilang barangay ng Bardias at Lambakin. Naabutan ng aming news team si Ricky Lazaro na pinapatahan sa pag-iyak ang kanyang anak na natatakot tumawid sa gumuhong tulay. Pahirapan daw sa kanila ito ngayon lalo na sa hanap buhay at pag-aaral ng mga bata. Panawagan ng mga residente na sana ay agad na magawa ang bumagsak na tulay. Sa administrasyon pa raw ni dating Pangulong Erap Estrada, itinayo ang tulay na bakal. Nakikita rin ng mga residente na dahilan ng pagguho ng tulay ang umano'y kawalan ng tukod o suporta sa gitna ng tulay. Kaya bumigay yan, wala pong poste sa gitna. Ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News.